Maligayang pagdating, kayo po ay nanonood ng panibagong episode ng ating gantsilyo tutorial. Para po sa video na ito ay magagantsilyo tayo ng cellphone case na may bulaklak. Para po sa kaalaman ng iba, ito na po ang pangalawang cellphone case na ipifeature sa Camera Crochet. Yun pong una ay simpleng cellphone case para sa mga beginners. Ito naman po ay may disenyong bulaklak. Paalala lang po, para masundan ang instructions sa video na ito, kailangan familiar kayo sa mga basic crochet stitches. Kung hindi pa, pwede nyo po munang panoorin ang aking video na paano maggantsilyo. Ang link po ay nakasulat sa description box sa baba. Or, pwede nyo po itong hanapin sa aking playlist na crochet tutorial. Ito po si Kimis Kimi at kayo nanonood sa Camera Crochet. Gamit ang dalawang strand ng cotton crochet thread, mag-chain ng 19. Paalala lang po, ang haba ng foundation chain ay ang lapad ng ating cellphone. Gumawa ng double crochet sa pangatlong chain mula sa hook. Gumawa ng tig-iisang double crochet sa susunod na 15 chains. Gumawa ng dalawang double crochet sa huling chain. Gumawa ng tig-iisang double crochet sa susunod na 15 loops sa ilalim ng foundation chain. Gumawa ng dalawang double crochet sa huling loop. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Dapat ay may 36 na double crochet sa buong row 1. Mag-chain ng dalawa. Gumawa ng double crochet sa bawat double crochet sa buong row.
Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Mag-chain ng 2. Sundan ang instruction hanggang makagawa ng 21 rows. Paalala lang po, ang dami ng rows ay ang taas ng ating cellphone. ilak, gupitin, at higpitan.
ikabit ang mga dahon at bulaklak. Itago ang ekstrang sinulit. Ayan, meron na tayong cellphone case. Sana po ay may natutunan kayo. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, pakiclick po ang like at share. Para sa iba pang mga video na kagaya nito, pakiclick po ang subscribe. Maraming salamat po.